Tatlong sasakyan nagkarambola po sa New De Venecia Road, Dagupan City. Para sa police report na yan, kasama natin, Idol Denise Brillante. 104.7 IFM. Report! Tatlong sasakyan ang nagkarambola sa kasagsagan ng ulan sa New De Venecia Road, Alucao District, Dagupan City noong Sabado, Hulyo 11. Sa paunang investigasyon ng pulisya, isang sasakyan ang umano'y nagtangkang mag-overtake sa isang tricycle, ngunit nawalan umano ng kontrol ang driver at bumangga sa likurang bahagi ng tricycle. Kasi sa ating nakalap na information, sa investigasyon natin, may tatlong sasakyan na na-involve. So, nung nangyari yung pag-overtake, aksidenteng nahagip nitong Fortuner, itong tricycle, ang sumunod na pangyayari, yung kasalubong na Toyota Vios, tinamaan niya rin itong ating tricycle hanggang sa mahulog ito sa may shoulder portion. Nasugatan ng driver at backride ng tricycle at agad isinugod sa Region 1 Medical Center habang wala namang ibang malubhang nasugatan. Ayon sa pulisya, nagkaareglo na ang lahat ng sangkot sa insidente at nakalabas na rin ng ospital ang dalawang nasugatang sakay ng tricycle matapos mabigyan ng kinakailangang lunas. Nagbigay naman ng paalala ang pulisya sa tamang bilis ng pagpapatakbo ng sasakyan lalo na tuwing maulan para maiwasan ang mga aksidenteng dulot ng madulas na kalsada at limitadong visibility. Pinapaalalahanan natin ang ating mga motorista na maging maingat, lalo na ngayon panahon ng tag-ulan. Expect po natin na yung daanan is madulas and yun ang magiging isang cause ng aksidente kung hindi tayo magiging maingat at huwag tayo masyadong mabilis magpatakbo. Kasama mo mula rito sa IFM News, Dagupan, ito sa Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.